Ang gayam nani Pope Francis lolog man da kayo nga papadi no kasuno nga makadano jay paggarente apo ta sumabali dagiti adal dagiti daguma muna matay tayo pay kada ito'y bagi tayo hanga balin nga sumrit jay paggarente apo ta adubasol da ito'y jay pagbagiyo na dagsila unay dayta isuito'y damo jay paggarente apo lalo no ano nga case nga nainom dito nga tubay ito at lalo nga mapan dito pagdiretso na po dito nga bagi mamin ano inaldaw nga makimaritis dito nga bagihan at nga pa iso tiga bagi matay may bati dito ay daga magsublit ti daga the espiritu iti madanon di jay dumanon di jay sakbay nga dumanon di espiritu may gloria pay sa kantong ika ni Apo Diyos iti baro kapag nakuna tayo glorified body hanga day itsura yung kanayon yung papintasin hanga day ta kasi kanayon nga lipstickan hanga day ta nga ako hanga day ta nga lang iti pamatijayan kasi bagi nga na gloria iso nga ti kararag tayo sa paila ko ma dahito espiritu tayo dahito kararwa tayo may gloria ko ma tapno makadano di jay pagarian ti Apo kada jay bagim nga tata kabilan mo ti aritos nga gold ditoy kabilan mo ti aritos ti poseras ditoy adapay kulitas ditoy nga gold karupupam ti Goldilocks ka buwan ka puro gold ka hanga dita dahil kita duma sabsabunan pa ti kujik nga mamindo ti may isang aldaw at napumudaw hanga tayo nga dita iti sumrik ti jay pagarian ti Apo wala na dito yung mga kabarbaro nga suro na ito'y nabayag na ito'y nga suro nga kabarbaro anyo lang nga din dito kabihin nga ito perfume dito matay yung kabilan ito ay ano na dyan dito pang-music ito'y dito iskisan yung hiday nga dito ito mapanin dito paggarante ako espiritu yan ikan niya po Diyos kabarbaro nga bagi glorified body isuti makadanon ijay pagariak ti Apo isud ka po na nga tayo dituyen nga sa pailakuma ti kararwa ni karina ikan niya po Diyos iti na glory nga bagi tapno sumrit isuna ijay pagariak ti Apo nya Apo nga kapitanes nga kandidato ken Apo nga tagawad nga kandidato isuti panagkumain tayo dituyen ang kararag tayo hangan nga agtus tayo, pinag-cheers tayo dito ba ito tarno ang kampanya dito mag-focus kada tayo ito noong October 30, 31 30 yung nagiti kandidatos nga makita dito iso ti botos ayawan dito yun nga ang toy pa nga malagip no ada minatay ang lalo no minatay ang nga malagip di pa di iso ti botos okay kayo Apo ang kandidato, may putusan kayong ada ditoy. Yan. Karina, ikararag mo, kagitoy, kandidatos nga ada ditoy, nga mag-isang sango talaglagipin na ka. Iso da dyan, ha? Hindi mo ba ni Apo Isus, nagapulangit, ang galing mo ba ni Apo Isus, ha? Napay mo ba ni Apo Isus? Isalakan na tayo tahan tayo nga maisalakan ti bagi tayo ng si tayo lahay iso nga kasapulan tayo nga po Isus na may dituyin isalakan na tayo may lansa ti krus na tayo nagungar man itinagungar man niya po Isus saan laing dagiti insalakan na dagiti kararwat si Bibiyang napan niya po Isus iti may sa lugar nga saan nga impyerno kinsaan nga langit adadayjay dagiti espiritu nga naibalo nakasapulan ini tulong kintararag tapno baring dugdig di tiyempo nung pakawanan ni Suda di ba nagyan nga Apo Diyos mapanitay ni Suda igay pagarian di Apo anya dayjay lugar nga han nga langit kinan nga impyerno han niya mga Apo ta kita sa kamila nga nagamiso tada na tayo
No, kanayong kayo nga makimisa, Domingo, makimisa kayo, kana adote yung masuro, at kayo sumasuro. Ya? Isimbahan ti Katoliko, iso ti awag kayo na purgatorio, purgation. Kanumatay ti tao, saan nasigod nga mapanit sa impyerno. Na medyo, kada pa'y basol nga, at kapit-kapit kita kararwa, ijay pa'y agyan pa'y laing kita, purgatorio. May balot pa dyan purgatorio. Ngayon na pulos nga ang basol tayo ng piyang lubong, ang diretso tayo ijay, magarihan ti Apo, kas ni Santa Maria, diretso ijay, kit ni Apo Santa Maria, nayanak na wan basol, nagsipog na wan basol, inak ni Apo Isus na wan basol, sunat itimak ulit po sa Diyos. Pagkitihan nga mamating ni Apo Santa Maria, kapag napadakayo mo, Panginanglahan nila ito magka-insuro ng tayo sa bilibin kayo kayo. Ilang kayo, awan na ba sa iyo na mariulogy? When they study about Mary, puro kakasi. So nga, kakasi na ako Santa Maria. Niya ako Santa Maria, ito tinatang kayo. Hindi na panak sa communion, hindi kanina, hindi manapin na sa Holy Rosary. Magiging ka di Holy Rosary, di ganyan sa nagkararagay Ave Maria, natno ka ti grasya. Nadoyawin na pinag. Pagyamanan na pinag. Kaya po Santa Maria. Kasi may isang anana, ang talagang malipatan di anak. Apa nga pagbalingay ng Apo Diyos, dali Apo Santa Maria. Sa kiwit lang din ibagaday. Numit nga pinagbalin ng Apo Diyos, dali ng Apo Santa Maria. Dapat sa nang ibagaday. Na Diyos niya ako Santa Maria, ano na sila? Kaya ako Santa Maria, gitna ng Kristiyan. Isuan nga balik, awan si Mami, awan picture niya ako Santa Maria. Hindi ka ulit yung kasambahan. Talagang ipipin ka na. Kaya kayo noong sektari niya nananang niya ako Santa Maria, ano na mabuungin dito yung Mami? Madigit na mo balik, tuwas po nasa niyo pa yung kanayan ko dito. Apa yung badi nga dito yung image na po Santiago, punas-punas, ay may nakasas pa rin. Kasi matagunan kita hamang punasa. Okay, mati kayo na ako sa Maria. Ako yung mamutin. Mati kayo mo. Okay, leader yun. Pagpangkailan mo. Pagpagkasi na kayo ako. Leader yun. Kaya ako pasuloy na. Pasuloy na. Pwede mo na patuloy. Sintahin ka niya ako sa Santa Maria. Paslaman. Jadi ni kanina, sudah sekali. Kaya ako sa Santa Maria. Kaya namamang na yun. Noon sa bagay na makatulong, nakatulong, nakararan. Tapos matulungan tayo nga magpapakaaan sa ginapod Diyos. Kapakawanin, hindi bas-bason tayo. Kaya po Santa Maria na. So nag-gaya-gaya purgatorio, permi nga kararan. Namabaling kumaan kararan si Santo Rosario. Ang kararan si Santo Rosario, yung kanya, the beach, na-usarin si Catholic na takit, October, month of the Holy Rosary, kararan kayo. Padasin nyo lang, hindi bigyan nga naruang ng kararan si Santo Rosario, sumawat kayo kanya si Rosary Beach na ikanda kayo, him at kararan kayo. Kan pwede si Kupya, makasano si kararagin. No kanayon mo, ang kararagin, iti Santo Rosario, at mature mati-pamati. Sigurado din dyan. At the time that you pray the Holy Rosary, especially every day, you will have mature faith. No, hapay nga nag-mature faith mo, makidibati ka man. Ibagay man ka kami gusto, na kami gusto ka, bakit na tayo gusto? Hindi ka nagpaisod, basa-basa ka lang datay Biblia ng nagkararag. At ipurpos mo na, ikit makidibati, ang nagkararag. Every time that we read the Gospel, we read the Scriptures, we read the Bible, it will transform into a prayerful life. Ang balik ko na managkararag kayo. Hanmed Diyos, sobra nga pa nagkararag. Kaya nga kalpasan nga, basahin ki Biblia, aglag-tulag ko ka, agagay ka, hanggang nagsangit-sangit ka, hanggang nagulak, Espiritu Santo, Espiritu. Si kangay, di kararagan, di kastat isang wanam, mati ka kadip. Kasi kisiw-kisiw kita, managkararagan, mati kayo, kanya,
Kararag tayo nga normal, lagi panagagangis tayo. Pugaw tayo, sign of the cross tayo, kararag tayo kinaapo Diyos. Usag minsan, makasangit tayo, agsangit tayo latang, yung han nga dajay nga. Kasla tayo nga, wild nga han, amot tao, no, ano tinakan tayo. Nga nagbalin tayo nga, bagtit, nagkararag, ako dito. Musika nga iti apo Diyos, nagkararag nga, kasla bagtit, narigat dito. Nadanunan ko ni Karina, di may kadwa ko nga pa nag-communion. Situtugaw mo timan, maragsakan. Maragsakan ay suna, daw kati nang idanon ita. Nasantuan nga, Eucharistia. Idanon na. Permiti pa mati dahi ito yung ubing. Inhanig nga, kisug-kisug ng kararag. Basta kararag lata, as natural as a human person lives. So dahi nga pa nagkararag nga. Namit hindi kararag nga, sa di gitara nga, nagunig lang tulad-tulad, pagpalak, hallelujah. Sakto to, group hug na, ginarikop na. Sagad, sabay lang nga sangit tayo, the Lord do not want you to weep. Kaya niya ako Diyos, nagsangit kayo. Gusto mo may sunay niya ako Diyos, saan kayo magsangit? Kararag Diyos mo, na? Kapag kalat simbaan, makamisa kayo, biro ko nyo natin niya, bagay sumisalita, tumisa di Catholic Church, 6 o'clock in the morning, Domingo, 7:30, second mass, then 10 o'clock, ay 9 o'clock, the third mass, ha? Lalo na ginilalakan, kaya ako na ginilalakan nga piluso ko. Di bakit dalhay, di mapani jay simbaan. Sudahan nga may tutugtugot, ito na may kabil tilungon sa katon, di bakit na, at birbirok ti padi nga agmisa, si Bibiyag pa'y kumaito, makamisa nga sigon. Ya? Amuyo kakabsan, di tao, sakbay nga maitabon, masapol nga maikanti na santuan ang misa. Tayo suti naramid nga po Iso Kristo iti biyag na. Sakbay nga sinangon niya po Isus iti cross, sakbay so na nga nangiparigatan, sakbay so na nga natay, napanatinipon, dagiti amin nga adala na, dagiti apostoles, kung na mapanto ijay nga balay, at misa tayo. The Last Supper Mass. Nalagay ko na dyan, dahito'y tibagi, dahito'y tidara, karin nyo dahito'y, inumin nyo dahito'y, aramidin nyo dahito'y, di pa nang laglagit nyo, kanina. The best memories that we can have in the person is to offer the sacrament of the Holy Eucharist. Kasunong ngayon no adayo, matay ka awapadi. Dead ball ka. Ang ka nga may gloria. Nukas pagarigan, adayo iti balay, adayo iti lugar, iti simbaan, si Bibiyag kailaan mo kung kayo makimismisa. Kanuhan ka makimismisa iti si Bibiyag, ang lalo nung natay ka makamismisa, ang nga may gloria iti Bibiyag. Sila jay kakapsat, reminder ko lain kada kayo na lawag ko lain. Kasi dagiti duma, nga isalusod kanya. Ito nakalpastas ng timisa, yung mga dawayayo, mapangkyo iti kumbinto, pero kinyo padi ang salusod kayo, ang padi ang nada jay bagamkit, kasla naulaw, nakman. Di jayan, ang munang aramidik, warisan ka pa iti, huli water na, warisan pa iti, tumayab dahil evil spirit, urusan pa iti, muging mo sa kato nag-istorya tayo. Na? Kasla dyan inaramid tayo dito eh. Sakbay nga misa, narisan tayo pa iti bagi ni Karina, iti nasantuan at ano, tapos tumayag lagi kaya't nga dyan kumukontra. So dyan. Na? So laglagi pa inyo kakabsa. Uray anyaman iti aramidin tayo panagpagwapo kinapintas iti bagi tayo kahit saan nga dito iti idaan ng ijay pagkarenti apo kundi kita ijay espiritu tayo hindi ka ni apo Diyos ti kabarbaro naglorya ako no ada pa lain mabasit nga kuhan tayo nga basol ang nagdiritso iti kararwa tayo ijay pagkarenti apo no digit mapan pa ijay purgatory ijay purgatory kararag ti community iti tumulong kada tayo amin di tayo amin kada tayo timang kararag kinaapo Diyos dajay kabagyan mi dajay anak mi kasinsin mi dajay asawa mi lakay mi ada kayo dita purgatorio
Ikakasi, adamat ado nga lakay. Adamit ado nga, bakit? Sa solusyon mo dagita, dala kayo. Aday limlimig dagita. Ada kayo dyan po, dyan purgatorio ang puta. Duwa nga minti. Asawa na dahi, kaya iswa nga makapandigayon. Yun na simpet mit data. Kumandidato pa iti kapitan data. Nagbalin pa nga kapitan, nagsirsilbi kata kami. Yung nagapura dito nga basol, mabalin na ako nga. Awatim na tayo suna, sa idi ada pa dito, siyempre, di tao mitlaing nakabaso. Jadi iti kararati, mabalin ka niya ako nga. Kuhan, taas siya, itanong mo isuna, ijay pag-arayang. Siyempre, nabisi pa nagkararag tayo nga, kaslan talaga nga, kung no, maniti pa nag-respeto nga ang Diyos. Kung na po Diyos kakaasing, ito nga anak ko, na magpakaasing nga, isalakang ko tila kayo na chikboy. Isalakang ko lata. Dito yung amin, Dakoy mit tila kay kararag mo, ito bakit ko nga, dyan yan. Kano yung apo pari, dyan ni, bakit ko hindi siglip tala, kirampitan, dito yung marod din, katao mit na. Uray nga 60 years old din sabi, pag-crash-crash ka lang, hindi nagagawa po. Balik ka niya ako nga, pakunin yung basit mit lang, dyan nga, baso, pag-crash-crash mit lang, yung maawatak ni. Kasi nung hindi saan nag-crash, di guwapo. Aha. Iso na kita, nga kararawa tayo, ang bakin pa yan, bitin-bitin pa kita, purgatorio. Iso nga, kasapulan lang, tipol tayo amin. Sa kanton, ang kararag tayo, dawatin tayo pinapo Diyos. Nga naman, ti pa nagkurangan, dedekap sa tayo. Lalusan na pakawanin na, sa kan igloria iti bagina, mapantigay pagarihan yan. Iso na tayo may nga dito yan, hanggang yung matanagan, tayo ito numatay tayo, dagiti kararuang ngayong kararag tayo, iso ti mang-welcome ka tayo. Hantay nga malipatan, dagiti kararuang nga karkaragan tungat ka na yun. Kuna, antik kaya makarina, umay ka, kasi kamanti ka na yung nga magkararag ka na kami. Welcome ka. Nung kang kararag, numatay ka, ti kararuang kitawan makailasin. Sino dito? Hangko amo dito. Dito ting, hangko amo dito. Awan mo, kararag data, hambay nga managkararag. Okay? When I give and take na. So we continue to pray. The souls in purgatory. Because these souls are also the souls who will welcome us. Madunting teaching po. Adamit dito prayer dito, Catholic Church na. Kuna na, agrinanon, tingang tipon-tipon tayong po. Ijay pagarian ti Apo. Nodan kami amin, ijay pagarian ti Apo. Sa kanton awang ka di jay, hamumino, yan mo. Dili ka tinapulot, nagsangit-sangit, naglingit-lingit, tayo iso tikayat mo. Tahan ka nga makimisa, kang kararag. Syakay ito. Diyan, ha? Isa mo nagkapsat, no, kasano ka do, iti pagkapsutan tayo. Kastamit kumakado, iti pa nagkararag tayo, tapa o tayo nakapsut tayo. Misa ka, Diyos simbaan, umunang aramid mo, sumarik ka, sign of the cross, apo, pakawanak manta, kada ito nga lawas, kasla, inim nga, buti nga tubay ito, tinainom ko ito, sa balik na kalang sa upo, at nasa kamaklan, pag na po Diyos, alam nga rin, tumagdal ka ito, ulit mo kita magkaraan. Sumaro naman yun, apo, talong nga tubay ito, apo, kada birthday, lata apo, ito, ang nagtaktik tubay ito, napo, nagsaya ating birthday. Ngabiyag mo dahil ito ba ito ng dikit, makiki kapwa tao mula ang kada dikit tao na. So yung uminom tayo, tama kay kapwa tao, makipulpulab ko tayo. Nga na dito, pwede ito yung ngabiyag dito ito ba ito. Ada man, tao nga, ang ring tibigat, tubay ito nga sigo. Kung tan ni bakit na ngawan tubay ito, nabalik. Imbis na ni bakit na tibigat, kasi ito ba ito, akong umit, nabaliktad. Ito ba ito, kibendero, kaya ni bakit akong umit. So, dahil man. Kasi na let us take our life to balance and substance. Ito yung adatoy pa ito tigo po. Gusto po nang adatoy dito yun. Sigurado kayo, adatoy kararari, makalang ipagharga po. Ito na sigurado niya. Gusto kang panayin yung kararag at dito tayo madamisa, madami na time.
ada pa nagigimong, anyaman, hindi pa nagtitipon, babae hindi pa nagkararag tinagan, niya po Iso Kristo, magtitipon tayo kararag ko. Ija unig ti balay mo, ti Catholic Church, kiti tangabulan, ada ti gawatin, no, balin ija unig ti balayo, magtitipon kayo, yung lakay mo, yung anak mo, kung sa sino tayo ija unig ti balay, kararag kiti na Santo Rosario. Ya? Dito yung kaado tayo dito yan, kurang pa dito yung kaado ti panagkararag ni Karina ti na Santo Rosario. Sa inaldaw rabi nagkararag dito. Nabilangin nga manong nga decades ting kararag na ada do pa iti 10 decades ng kararag na kada yung pade yung dito. Yung dagiti kapsat na dito no kapamilya na diya ka mo na mailason dito yun. Ni magyaman kami kada kayo nga kapagyan na tayo nanusan yung piman nga ayawan. Ngayon ti ka nagpaiso ipag-urop yun dati ito nag-aiwan kay Kuana, babae na ti kasapon na physically, isuna din ang aiwan kada kayo, itinesperituhan na panagbiag niyo. Kaado, oras na timan, may kararag na kayo. Maturo, ito yung sermonan tinasaya at